Good morning mga ka-Inday, this is Inday Rhona and welcome back to my channel. Yay! So ayan na nga guys mga Inday, sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, sa hindi pa nakakilala sa akin, I'm Inday Rhona. Please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And today's video guys, itutur ko kayo. So ayan na nga guys, itutur ko kayo sa bahay namin kasi may nag-request kasi sa akin sa Eileen Vista from Turkey na i-reveal ko yung bahay namin. Parang i-reveal namin. So Eileen Vista, shout out po sa iyo. Ito na po yung request mo. Let's go! So yan guys, nandito na po ngayon sa bahay namin. Ayan, itutur ko kayo. Hi! Hi, Auntie Niknik! Saan ka galing? So ayan guys, ito po yung bahay namin. Ayan, yung mama ko. Ito po ba yung radyo? Nani, bisita? Si Angel? Naklaro kay computer joke. So ayan na nga guys, ito po yung lalagyan namin ng mga plato. Ayan, open sesame. Ayan. At saka guys, ito po yung abuhan namo. Ano yung abuhan? Dito kami. At saka, ito po yung hugasan namo. Transparent na siya. Transparent ang hugasan. At saka ito po, yung banggera, banggera. At saka guys, ito po yung tubig. So ayan guys, nandito na tayo sa labas ng bahay namin. At saka ito po yung mga flower. Ito po yung mga flowers na tinanim ng mama ko. Yan. Ganda. Kita ko dito. Ano silingan dari Lita. Natapulan. So yan guys, tapos na tayo dito ngayon sa labas ng bahay namin. So ipapakita ko sa inyo guys yung sa loob ng bahay namin kung saan ako matutulog. Kung saan yung matutulog ng mama ko. Kasi dalawa lang kami dito sa bahay guys. So, let's go! So, ayan guys, nandito tayo ngayon sa sulod sa balay. Kani siya, muna siya sa guys. Kani. Dito ako matutulog. Ayan, dyan ako matutulog. At saka, ito po yung butanganan sa kumagapaan. Like sa amin. Ito po yung pakita nyo siya dito. Dito ako matutulog. Dito ako ayos. Ayos nito. At saka ito yung Christmas tree. You feel Christmas pa rin. At saka ito yung dito ako pag nag-board ako dito. Diyan ako mag-ano. At saka guys, i-reveal ko sa inyo guys yung kwarto ng mama ko. Let's go! Ito po yung kwarto ng mama ko. Dito siya matutulog. Yan, dyan siya matutulog guys. At saka, yung mga salina na mo, nandiyan. Ang kalat-kalat guys. So, ayan, dito pa. Ayan, tindahan niya siya sa una guys. Tindahan niya siya sa una kaso na bankrupt. Naubos kasi naubos sa pag-ulutang. So, ayan guys, ito, may pinapa pa kami. Sarap, pinapa! So, ayan nga guys, it's almost finished na tayo sa pagtutur ko sa bahay namin. May pakita ko na lahat yung mga kung ano meron sa bahay ng mama. So, ayan. So, ayan guys, hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click
the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. Please guys, subscribe na po kayo, and mega shout out po nga pala kay Christian Kyle Rubio from Bitaugan, at saka sa girlfriend niya na si Gian Totor. Keep safe always po, at saka from Turkey na sa IM Bisdak, mega shout out po sa iyo youths, at saka sa kaibigan kong nandun sa Panabo, Dazzle James Story. So yan guys, mega shout out for Inday Dazzle Torion. Keep safe always po, Inday Dazzle Torion. At saka guys, visit na rin po kayo sa Facebook ko na Axel Donkey's Cartel. Yes, Axel Donkey's Cartel. At saka sa TikTok ko guys, may TikTok account ako na Donkey's Cartel. Please po, follow niyo po ako sa TikTok ko. Marami pa akong mga videos doon. I-heart na lang po. Charot, dito po. Donkey's Cartel from TikTok. At saka guys, sa IG, may IG po ako. It's Axel Donkey's Cartel din po. Please follow niyo po ako sa IG, TikTok, at saka sa Facebook. Salamat po sa nag-sponsor na sa kanina video. Eileen Bisdak, thank you so much. Sisi, thank you so much from Turkey. Keep safe always, and God bless. Bye! Guys, ito po yung mga flower nito. So ayan guys, ito po yung CR namin. Ang bangko, narang bangko.
guys, ako'y magpapaalam na. I'm Inday Rhona. And bye bye bye.